guys, we have another kit na naman to install. So ito yung parts natin na dumating guys from ktuned. So ito siya guys. Yan. So bali binuksan ko na rin siya kanina guys. Tinignan ko siya kanina. So yan yung kit guys. Yan. So bali ang gagawin natin guys, i-delete natin yung power steering pump niya guys dito sa taas, and then AC compressor niya dito sa baba guys. So tatanggalin natin yon, and then yung alternator niya dito sa gitna guys, so i-relocate natin dito sa bandang baba. So yun ang gagawin natin guys. So ito yung kit na yun guys na gagamitin natin. So may kasama siyang serpentine belt, and then yung ito yung adjustable pulley niya guys. So yan. Alright. Tapos may mga kasama siyang hardware siya guys, and then dalawang bracket guys para sa alternator. So yung gagamitin natin guys, and then ito yung alternator pulley niya guys na ilalagay natin. So yan. So yan guys, bali yun nga guys, bali tanggal ko na yung mga, kasi pininturahan natin tong makina. So wala na yung mga other pulley niya guys. Yun nga, alternator, tapos yung AC compressor niya guys. So wala na rin, pati yung power steering pump niya. So yan guys. Alright, babasahin lang natin tong instructions saglit guys, and then para maumpisahan natin nilagay. Bali itong kit na to guys ay universal siya guys. So universal meaning pwede sa key 24, pwede sa key 24 guys, at pwede rin sa ano guys, key 20 head tapos key 24 block. So yun guys, pero itong kit na to design sa key 20 talaga. So yan guys. So at basahin lang natin to para at least alam natin yung mga kakailanganin natin, kasi medyo marami tong hardware na nandito guys. So yan. I like to make a PSA and announce dead ass coming to that stage. I'm feeling the way you sway like a flag, so I'ma call you. Alright guys, according sa ating instructions, so ito yung mga gagamitin natin ng mga spacers guys. Yan. Ito mga to. Yan guys. Yung mga bolts. Ito yung mga gagamitin ng mga bolts guys para sa alternator. And then itong dalawang brackets guys, ito yung gagamitin natin para sa ating alternator guys. So yan guys, ang una nga natin gagawin guys ay tatanggalin natin tong pulley nitong alternator guys, and then ito yung papalit natin. Yan. Alright guys, so gagamit lang tayo ng guys, anong size to? 7/8. So 22mm guys. Baby is a showstopper. Just look at all that ass on her. Make you come up off your last dollar. She gon' twerk, she gon' work. Tapos gusto kong lagyan siya ng Loctite guys bago siya higpitan. So meron tayong Loctite. Yan. Yung blue lang guys, hindi yung red. Red lacquer guys. Rhyme FM. I like to make a PSA and announce dead ass coming to that stage. I'm feeling the way you sway like a flag, so I'ma call you Miss USA.
Bali tapos na to. Tagawin natin yung mga bracket. May lagay natin to. Alright guys, bali ito yung sa baba guys. So lalagay natin dito sa bandang baba. Bali, yun nga guys, nilagay na natin itong alternator guys. Yan. So bali, ganyan siya guys. So gumamit tayo ng guys, ng dito sa may bandang baba, gumamit tayo ng 17.5mm na spacer guys. Ito yung ginamit natin. Tapos itong bolt natin guys, yung 65mm yung ginamit natin guys. Yan. So tapos dito naman guys, gumamit tayo ng yung 20mm, yun nandito. And then yung spacer niya guys, yun nandito siya. So gumamit tayo ng 13.5 guys. Kasi iba-iba yung mga spacer na binigay nila guys eh. So ito yung ginamit natin, 13.5. Tapos itong mahabang bolt na to guys. So 110mm to guys. Itong mahaba na to, 110. So, ayan guys. So, hindi ko pa siya napapahigpit. Alright guys, so ito yung adjustable pulley natin guys, nilalagay natin para sa belt. So, ito yung mag-a-adjust guys, yung magpapahigpit sa belt natin guys. Ito siya. Alright. So, bali like I said guys, ito nga yung design ng guys. Design ng ktuned. So, hindi na tayo maglalagay ng spacer dito guys. Tingnan natin. So dito siya. So baba. Para makita nyo. So bandang baba. Dito. Pag magkiki-24 ka guys, so kakailanganin mo itong mas mahabang bolt. Ito guys, kakailanganin mo to. Tapos lalagyan mo ng spacer doon sa bandang likod. So dahil naka K20 tayo guys, so hindi natin kailangan yung spacer sa likod. Alright guys, ang susunod natin gagawin ay ilalagay natin tong belt. So, bali, ganito siya guys. Ganyan siya. I-adjust natin tong Alright guys, yan na yung finished product natin guys. Alright guys, ito na yung final product natin guys. Tapos na rin. Yan. Alright guys, let me know what you guys think guys. Comment, subscribe, salamat.